everyone, it's Emigrace and welcome back to my channel. So today, ang i-share ko sa inyo ay paano tayo mag-keep ng ating mga records when it comes to our book of cash receipts. So last time ay share ko sa inyo kung paano tayo mag-keep ng ating mga records ng ating book of cash disbursements, which is iyon yung mga expenses natin. So today, ang i-share ko sa inyo ay yung cash receipts. So ano ba yung cash receipts? So yung cash receipts ay ito yung mga cash payments or mga cash transactions na nangyari sa ating business. So ito yung mga cash or mga payments na na-receive natin from our customer. So yan yung nire-record keep natin dito sa ating book of cash receipts. By the way, ay hindi po ako accountant at hindi rin ako accounting expert, pero ang i-share ko sa inyo ay kung ano yung ginagawa ko bilang isang seller, actually non-VAT seller. So itong video na to ay para po doon sa mga non-VAT na mga sellers or mga sole proprietor na mga businesses. So ano ba ang kailangan natin kapag nagre-record na tayo sa ating book of cash receipts? So ang kailangan natin ay yung ating official receipt. So ito yung official receipt natin. So ito yung ini-issue natin kapag merong bumili sa atin na products man natin or service man natin. So yan, ini-issue natin yung ating official receipt. So yan. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-record keep or mag-entry sa ating book of cash receipt. So ganito tayo mag-record or mag-entry ng ating mga cash receipts dito sa ating book of cash receipts. So, para lang mapakita sa inyo ng mas malinaw, so gagamit muna tayo ng Google Sheets kasi baka hindi nyo maintindihan yung sulat ko kapag ito yung ginamit natin. Pero yan, ito yung gagamitin natin, yung cash receipts. So, sa cash receipts, again, ang kailangan natin ay yung ating official receipt. So, ito yung makikita natin sa book of cash receipts. So, we have here yung date. So, ito yung lalagay natin in each column. So, date, and then particulars, OR number, cash collected, CWT, or yung creditable na withholding tax. So, yung creditable withholding tax ay kung meron kayong mas malalaking mga customers, tapos nagpapa-withhold sila ng tax. So, ito yon. Now, kung gusto nyo pa ng mas malinaw na explanation, again, ang suggestion ko ay magtanong kayo sa mga accounting experts o sa mga accountants para mas malinaw yung explanation nila. Kasi ako din ay nagpapatulong ako sa yung bookkeeping service na kapartner ko para at least ay hindi talaga wala akong ma-miss out when it comes to withholding tax. And then, yung last na column ay yung sales. So, yan. Ngayon ay mag-entry na tayo para sa ating cash receipt. So, ang gagamitin natin ay yung ating official receipt. So, for example, ay nagkaroon tayo ng transaction ng March 5, 2024. Ito ay kay Rose Ann Bacani. Yan. So, siya yung bumili ng ating products or sa ating Shopee store. Tapos, ang gagawin natin ay yung OR number 00001. And then, yung cash collected ay, let's say, 5,200 pesos ang binili nila sa atin. So, yan yung lalagay natin cash collected. Tapos, ilalagay din natin ito doon sa ating sales. Tapos, again, nagkaroon kayo ng transaction ng March 8, 2024. Ito naman ay sa, let's say, Bermuda merchandise. Bumili sila sa inyo. And then, yan. Ang OR number natin ay 0002. And then, bumili sa inyo ng 7,500 pesos na worth of items. So, lalagay natin dito ay 7,500. Noong March 22 ay meron ulit bumili sa inyo. At ito naman ay yung Harvard. Let's say Harvard Incorporated. Ito naman ay 0003. So, makikita nyo yan. Yung number ng OR receipt natin ay makikita nyo dito mismo sa OR natin. Hindi tutulad nung cash voucher na tayo yung nag-a-assign ng mga numbers. Pero sa ating OR ay meron siya talagang OR number. So, ditong transaction na to ay worth 2,800 pesos. So, meron tayong 2,800 pesos. So, ganito nire-record yung ating mga cash receipts. So, I hope na natulungan ko kayo dito sa video na to.
So, there you go. So, ganun tayo magkikip ng ating book of cash receipts. So, I hope na nakatulong itong video na to sa inyo. Kung nakatulong man ito, please give this video a big thumbs up at mag-subscribe na rin kayo. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on yung notification bell for more videos like this. Marami akong videos about being a Shopee seller, TikTok seller, Lazada seller. At kung gusto nyo rin mapanood yung cash disbursements naman na video tutorial, lalagay ko lahat ng mga links down in the description box. So thank you so much for joining me today, and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!